May to mga kapagsik. Naon na punta. Ang atong sudan karon. Yaraw. Talakitok. Still lami ang talakitok ko. Yaraw. Ito. So pa. Nakalamig. Init pa kayo. Binutangan na akong pizza yung may ano sa loyot. Bati ba? Yarang ulo oh. Burito ni bagsik ng ulo oh. Oh. Kano, lamig kayo oh. So pa. Sarap. Mga kabagsik. Oh. Lamig kayo ba yun? Sarap. Di ay tamban adobo. Adobong tamban. Tambok kayo. May kaliskis na tamban mo. Grabe ka tambok. Ngontak. Sa danikop. Lamig kayong sundana oh. Lalaki to. Ulo. Sarap. Ito yung mga taba oh. Sausa sa toyo may kalamansi. May siling laboyo. Pastila na miha. May unod oh. Oo, unod. Ini pa. Sarap. Hindi mawala kay bagsik yung ano. Tanlan. Lamig kayo. Sarap. Pag nagsabaw kayo ng ulo, piliin niyo yung talakitok. Lamig kayo ba? Sabaw pa lang sudan na. Paborito ni bagsik, mata. Ako ay mata oh, init pa. Sausa sa toyo. Napaparami ka ng kain. Napakasarap. Lamig kayo. Parting pa nga oh. Unod. May pisngi ba? Takot ba isbaw? Bagsik sa nunikop. Ba? Nito ta ba? Mani yang ikog. Kini sa kabok ng timbang sa 8 ka kilo. Isang peraso lang ba? Isang isda lang.
Paubos si Bagsi na tungod sa sarap. Sinsya na po sa silingan kayo mga banhaan. Naman magpudyo ni mga tao dito sa gawas. Anak man na sila pag lugod na ko kayo. Binanha ba? So ko na nga mag-vlog, binanha na sila. Asin sila po ah. Mga ako na lang ta. Stop. Grabe kanin yung simol, oh. Sampo kayo simol. Hindi yung pinakataba ba? Simol ng talakito. Lami kayo ba eh? Lami kayo subsupon ba? Sarap eh. Lami kayo. Shout out diha sa itagsa sa ba? Rola. Nanta. Dami kayo sudan magset. Sabi ka lami. Ang ulo ng talakito. Harap. Kami hihigop sa bawah pag init pa. Isan minum kebanyakan ini, apa? Tagaktak ang pawis mo tungkol sa sarap mo.
Sarap ng rice. Aso-aso pa oh. Lami kay bay. Shout out pala dyan sa Biakli sa may kay Rosa sa Dao. Naunta may ulto. Hindi ka na. Naunta. Saka ko karon niya. Biakli kay malasik ko. Nuot ko ba? Uban ako si nanay niya. Tagtaon. Kita-kita ta diha. Kita tadi sa kuan sandayong nami sandayong dia labi na karon ting init dami kayo magbabad-babad sa sandayong magsik sa doon ko ayaw kalimti ha hindi isa lang. Rap. Bagsik sa doon ikaw. Ayaw kalimti. Nag-iisa lang. Thank you ha. Lahat na nag-subscribe sa akin. Daghan salamat. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you, thank you. Daghan salamat. Bagsik sa doon ikaw. Ayaw kalimti. More to. Thank you, thank you.